ang victim actually natin is was a 36-year-old, no? Staff sergeant siya, si Henry Estinote. Naka-assign siya sa Philippine Army 22nd Mechanized Company Battalion Armored Division doon sa Datu Angal, Midtimbang, Maguindanao. Allegedly kasi, ang unang nakarating sa pamilya is that nagpakamatay or nagpatiwakal si Staff Sergeant Henry. Pero hindi yan ang findings at hindi rin yan ang tinatanggap ng mag-anak. Bakit po, Ma'am Josephine? Ano po ang nakapagpapaduda sa inyo? Sa amin lang po kasi, mayroon po kasing exchange of conversation with my late brother Henry Estinote between my brother Euripides Estinote, who is also an armor. Ano rin? Enlisted personnel yes, din? Yes po, armor, under armor. But okay. Now, he is assigned in Malacanang as PSG. Exchange. Mas nakakatanda po ito. Yes po, si older brother. Kuya. So, yes kuya. Po, Euripides si kuya Estinote. At si Henry nag-usap. Yes po, bago okay. po namatay ang aming kapatid. Ilang araw before that? Hours po, 2 hours before. Oras? Yes po. Anong sabi ni Henry? Sabi niya, papatayin siya dahil mayroon siyang mistakenly, wrongly sent a message to a private personnel. Anong sinasabi nito? Bakit siya mapapahamak doon sa mensahe na yun? Hindi po namin alam. Yun po ang gusto namin malaman. Hindi namin alam kung ano po yung na-wrong sent file na pinorward po niya accidentally to the private or enlisted personnel of the file, same company. File ang napadala niya? We don't know really exactly. We don't know exactly because we didn't see a cell phone even. Right now, it's not in our hand. Yes. Okay. Nasa doon pa po sa kanilang mga kamay. Nangyari ito allegedly alas 5 ng madaling araw. Yes of October 15. Kailan nasabi sa pamilya na may nangyari sa kapatid ninyo? Mga around 5:30 in the morning. Immediately, on the same day. Yes, they called. Word was given to you. Okay. Yes. Ang isa pa sa nakikita natin is that sa autopsy, no? Yes. Sa autopsy, ang nakalagay intrathoracic hemorrhage caused by multiple gunshot wounds. Yes. Yes if po. It is a suicide, paano mamumultiple? Yes. Unless malight ang ginamit niya sa sarili. Definitely. Yes diba? Po. Binigyan ba kayo ng official findings na? Yung sa death certificate niya lang po, alleged suicide. Nakalagay doon. Yes, and the spot report from the 2nd Mechanized of the Armor Headquarters in Datu Angal, Midtimbang, specifically in Maguindanao. Ayun ang nagpadala sa inyo. Yes, but we are not convinced. Yes. Who signed the report? Sino ang dala ba ninyo? Sino ang pumirma ng report? I'm assuming it is their battalion commander or yung kanilang, kasi it's a battalion division, di ba? It's the 22nd Mechanized Company Battalion Division ng Datu Angal, Midtimbang, Maguindanao. Death certificate ito. So ito, ang death certificate kasi ang pumipirma, doktor eh. At saka doon sila sa taga-district hospital ang nag-certify. So nung dinala na ito doon. But I am looking for an incident report. Ano ang report na pinadala or binigay? May binigay ba sa inyong report? Wala. May spot report din po and then the police report. May audio recording po kami, ma'am, with the conversation of between my brothers. My brother. And even the police that one of the officers of my late brother, Henry Estinote, we have that recording audio that the one of the officers who turned over the cell phone to the police who conducted investigation indefinitely in Maguindanao police that someone, that officer, borrowed the cell phone in the morning and then returned in the afternoon. So ang tanong, what happened Bakit? To that cell phone? Oh, yes. Ma'am, ano ko lang ha, i-point out ko lang ha, the incident report, it has a narrative, may kwentong kutsero, pero walang pumirma. Walang nakalagay kasi dapat I hereby certify to the correctness of the foregoing, to the best of my knowledge and belief. Wala pong nakapirma. Napansin niyo ba ito? Opo. Walang nakapirma. Extracted lang sinabi niyo. So, ibig sabihin, may gumawa nito, pero parang walang gustong umamin. Colonel Benjamin, magandang hapon po. At ito nga po ay inilalapit namin sa inyo kasi yung insidente nga nung pagkamatay ng kapatid nitong nasa station natin ngayon, pagkamatay ni Staff Sergeant Henry Estinote is under questionable circumstances because allegedly ay suicide. But sir, multiple gunshot wounds ang lumalabas dito sa autopsy. Ang nabanggit po dito ng ating biktima, mapatay na ako bukas yan. Kaya nasend ko sa messenger,
bawal na isend, nawala ang buong AFP. Patayin lahat pamilya, lahat connection akin. Luzon, Visayas, Mindanao, patayin tayo lahat pamilya, lahat connection akin. Ito po yung message last po. Message last po. Message po ni ano kaya ibig niyan sabihin? Staff Sergeant. Duda po lahat kami sa ganyang message. Tsaka para ang cause of death din po kasi attorney is yung hemorrhage and multiple gunshot wounds po, yes, sa dibdib. Maaari din po nating makausap attorney si Ma'am Marciana and si Sir Ernesto Estinote. Ito po yung tatay po ni Sergeant Estinote. Magandang hapon po, tatay and nanay Marciana. Magandang hapon po sa inyo. Okay, mga magulang, ito yes, ni po? Sergeant Henry. Dalawa po ang anak ninyo na nasa uniform personnel, yes, ano? Tay, nay, ito po, nandito ang mga anak ninyong babae at gusto natin na makuha, no, kung ano talaga, yes, ang punot po dulo ng pangyayari. Kayo po ba, Sir Ernesto, Tatay Ernesto at Nanay Marciana, kailan niyo huling nakausap si Sergeant Henry? 1 week before. Kumusta naman po ang kanyang pag-uusap sa inyo? Anong, ano niya? Mabuti naman. Wala namang iba. Hindi kayo, wala kayo nakita nakakaibang kilos o kakaibang salita? Wala naman. Kasi kung suicide, baka meron kayong napansin na hindi opa tama. Ikaw, Tay, kailan niyo huling nakausap? Hindi ako nakausap sa kanya, ma'am. Nandito naman sa kanya, nanay niya napunta dito. Wala ko sa kabila ng bahay. Malayo man. Okay. Hindi man kami nakausap. May pamilya ba si Henry, si Sergeant Henry? May asawa at mga anak? Binata pa siya. Sa inyo, Elena at saka Josephine, kailan niyo siya huling nakausap? Umuwi siya 15 days before siya namatay. Umuwi siya. Kasi may bahay na yan siya, ma'am. Okay. May bahay na siya. Pumunta siya sa girlfriend niya. Doon sa bahay niya, inayos yung bahay niya. Mm-hmm. Bago siya bumalik sa kampo niya. Mm. Wala naman kayo na matyaga? Wala. Mabait yung kapatid namin. Last week of September po, it was his break. And he go back to his headquarters on October 1. October 1. And then yes, 15 days later, yun ang nangyari po. Yun ang nangyari. Opa. Hindi ko lang kasi maintindihan yung ano, parang panic, ano eh, parang... Oo, panic. Kasi threatened po siya, ma'am. He was trembling, threatened, fearful, and sobra, ma'am. Kasi sabi niya ng kapatid ko, my brother, Euripides is in order to keep on asking him, why papatayin ka? Yun lang ang ginawa mo? Papatayin ka na mistaken, send ka lang na message? Pwede ka nila patawarin. Papatayin nila ako. I-torture pa ako. Sino ang papatay sa'yo? Who will be upset to you? Sino? My officers. Officer. Sila lahat. Galit. Pero ano daw kaya yung, ano ba yung napadala? Hindi namin alam. Kasi nandoon po ang cellphone sa kanila in their custody even right now. Yung boses niya habang nagsasalita siya, ano sabi ni Kuya? Nagmamakaawa po ang kapatid namin. Hindi naman malipad ng from Malacanang Luzon to Maguindano, ang layo noon. And then, it's a limited time. Sir, ano po ba ang magiging proseso dito para mabigyan po ng linaw ang pagpanaw ni Sergeant Henry Estinote? Ganito po yan, ma'am. Noon pong, yung mga sinasabi ni ma'am kanina na mga report, incident report, spot reports, meron po dito mga initial spot report, tapos meron pong progress report pa rito. Pirmado lahat po ito ng commander. Siguro yung pong nakita nila ay pawang mga draft pa lang siguro yon. Ah, so pirmado naman. So merong pirma, ha? Pwede pong signam dito o nakahanda pong isubmit namin ito sa taas. So ano pong magiging proseso sa pag-review, yes, sir? Yes, ma'am. Mga kwan po dito, noong pong na-submit, agad-agad po, inantay po namin yung report na galing sa unit niya, which is Tumik Battalion. Inantay po namin yung report. Pagkatapos po namin maantay, ang proseso po namin, nagkandak na kami ng initial investigation base sa report namin. At report na nanggaling po sa lower unit namin, which is yung Tumik Battalion nga. Okay. Hindi po nagkuhan. Mayroon din pong kalakip na daladala ng kanyang kapatid na si Staff Sergeant Euripides Estinote na parang complaint or claim na Di Manoy may foul play. So binigyan namin po ito ng pansin. Ngayon po, matapos namin pag-aralan, tinangguni rin namin ito sa intelligence officer namin para sa counterintelligence. Ito po yung namamahala ng mga pagkuha ng impormasyon, hindi lang sa kalaban, kundi pati na rin sa mga kasamahan naming sundalo. At bukod po doon, nakailang beses po kaming
nagkaroon ng small group discussion with the judge advocate namin dito, yun pong sarili naming abogado, patungkol po dito sa nangyari na ito. Kapagkat may sinasabi po si attorney base sa daladala ni Sergeant Estimote na galing ng PIPTAB, na sabi niya mayroong inconsistency sa pagitan ng report ng unit niya. Kasi ang report po ng unit niya is totally suicide. Oo. Suicide po talaga. Uh-oh. At sa initial investigation ko po, yun po ang nakita ko, kasi marami po akong mga napagtanungan din. Ayon lamang sa aking kakayahan bilang probo martial, okay, at base sa mga ebidensya, talagang suicide po. Okay. Ngayon, nagtataon po na mayroong claim yung kanyang mga pamilya na di umano'y may foul play. Uh-oh. So, binigyan pansin po namin ito, at ito nga po, nagkaroon ka ng mga special discussion or small group discussion with attorney, kung minsan kasama namin ang G2 namin, kung minsan yung mga ibang officers na may kinalaman tungkol doon sa pagpapatupad ng batas dito sa aming unit. Mm-hmm. So nakailang beses po yan, hanggang sa meron na pong legal opinion dito ang judge advocate namin, abogado namin, na sabi niya, ang rekomendasyon niya ay magkaroon ng investigation talaga ng ibang unit. Okay. At sa amin naman po dito, kung hindi lang po unit namin ang mag-imbesta, nire-recommend rin po namin na kung may mga grupo o ahensya na pwedeng makatulong sa aming nasuring pagsisiyasat para sa maging patas na pagbigay ng verdict man o kaya pagbigay ng karampatang lunas dito sa complaint ng mga pamilya, ay bukas naman po ang aming ahensya. Okay. Nasa linya po natin si Colonel Louis de Maala, ang tagapagsalita po ng Philippine Army. Sir, ano po ba ang pinakamagandang proseso? Kasi para naman po mapanatag ang loob ng mga kaanak ni Sergeant Henry, na matuntunan natin or matugunan natin yung mga ano nila, pagdududa tungkol sa pagkamatay. Saan po ba natin ilalodge dapat yung investigation, yung responsibility to investigate? Yes po ma'am, no? I believe yung pamilya ni late Sergeant Henry Estinote ay pumunta na rin dito sa Philippine Army Probo Martial. Okay. At binigyan sila ng instructions kung sa tingin nila medyo mabagal yung pag-usad nung kaso, nung kanilang pag-file ng reinvestigation dun sa kaso, pwede nilang dalhin dito sa Philippine Army, at si Lieutenant Colonel Lacson, I believe yun yung nakausap ng pamilya, para at least mas mapabilis at mabigyan na talaga ng closure itong kaso na ito. Oo, kasi sir, October 15 pa nangyari. I would surmise na kung nakapunta, kailan kayo nakapunta ma'am sa Provost Marshal Division? Ma'am, we submitted this request for a thorough, comprehensive, fair, just investigation sa pagkamatay ng aming kapatid na si Henry Estinote sa loob mismo ng 22nd Mechanized ng Midtimbang Maguindanao. We submitted in the Division of the Capas Tarlac Camp O'Donnell in Armored Division, that was November 30. November. And remember, the Maguindanao did not submit the report. Nauna pa kami doon, hindi alam ng Armored Division ng Tarlac na may nangyari doon sa kapatid namin. Tapos kayo ngayon, pa ang nagbigay November. December na nila nalaman na mayroon silang kasabahan. Trupa na namatay mismo sa loob ng kampo ng Dato Anggal Maguindanao. Sir Colonel Benjamin, Lieutenant Colonel Benjamin, mukhang hindi nga naman makatarungan na sila pa ang nag-inform sa inyo. Tsaka kung November pa po ito, bakit po ang tagal? Ano na po, meron po ba na kayong findings? No, meron na po mga initial report dati before sila mapunta rito. Hindi yung report dati. Kayo po, ano pong ginawa nyo? Inantay yung investigation ng unit niya, ma'am. Investigation ng? Nag-create kayo ng investigating team? O inaasahan nyo rin lang si Midtimbang? Unit niya, ma'am. Mayroon din silang pamamaraan kung paano mag-imbestiga. Ay, naku. No. Magagalit si Senator Raffy nito eh. Kasi October pa din po ito. And sir, medyo nagtataka lang din po ako na kung naniniwala po kayo na ito po ay suicide din po. Bakit po sa dibdib at meron din pong hemorrhage? So kailangan, at ito po ba, Colonel, meron din po ba itong nakaalitan sa loob? May alam po ba kayo na nakaalitan niya bago po ang insidente? Wala akong alam, ma'am, na nakaalitan ito base sa mga kasamahan niya, at mabait daw itong kasama na ito.
Kailan po yan na naimbestigan? May report po kayo na investigation na yan? Na conducted na, by the Provost Martial Armor Division ha, ng Kapastar Lakna. Wala. Ma'am, inaayos pa lang ma'am dahil... Naman, Colonel, October, November, December, January, February, matatapos na, Holy Week pala, na. Pala, kaya naman pala... Yes. Legal opinion ma'am ng kon namin at sabi ko nga po kanina, matagal din panahon na pinag-aralan din namin ito kasi masailan talaga itong harapon ma'am itong pag-address natin dito at... Ay, naku! Hindi, at saka hindi legal opinion ang kailangan dito. Forensic medical investigation. Kasi kahit na 10 o 100 abogado ang ilagay nyo dyan, kung walang forensic investigation that goes into the physical injury, yung gunshot, and then also asking pertinent questions to the personnel na last niyang nakausap, Colonel Benjamin naman. Meron ma'am, meron mga, pa, mga, pa, meron mga forensic examination ng SOCO ng midtimbang at kasama din dito yung hindi ko nga pagkakatiwalaan ang midtimbang kaya nga tinatanong ko sir kayo gumawa ba kayo ng team kasi if you will just rely on midtimbang yun na nga yung question natin eh the circumstances of the situation where he was in so magiging yung kumbaga parang hindi man ayaw ko sabihin na poisoned ha pero medyo hindi siya magiging as independent and impartial. Colonel Louis, pwede bang dyan na sa inyo? Diretso, saan ba? Ano ba? Hindi ko na alam eh. Wag na sa Tarlac. Yes po ma'am. Pwede naman po dito. Depende dun sa pamilya. Kung initially nakausap naman nila si Lieutenant Colonel Lacson, yung representative ng Army Provost Marshal, na kung gusto nila ilipat dito ang investigation para yung Philippine Army na mismo ang mag-handle ng kaso, mag-investigate. Kukunin na lang namin yung lahat ng mga documents. Not for anything, Colonel Louis, ha? Pero ako, ramdam ko yung frustration ng pamilya. Ang gusto lang naman nila ay mga sagot sa katanungan nila. At pag itong nakikita nila na parang mabagal, hindi medyo, mabagal talaga kasi October. Uh-huh. Ako naman, ang iniisip ko, baka ngayon nyo lang na nailapit. Hindi naman pala. 3 times na po kami nag-follow up. Walang nangyari po sa Camp O'Donnell. Division Armor. Wala pong nangyari ni no action taken. That's why we proceeded to the HPA, the headquarters of the Philippine Army. Kailan po kayo nagpunta sa headquarters? Doon na sa... We went in Kapas Tarlac on 21th of this month and then... Ulit. 22 in HPA and we proceeded here in 23 okay. Friday. So kasi hindi ginawa ng Kapas Tarlac Division. Nagstay na doon ng November 30 pa. Walang feedback ni isa kaming natanggap. Mm-hmm. Kasi nga, sabi nila hindi nila alam. Hindi nila binasa eh. They don't kayo even ask nagdala. Question us when we were there. Papaubayan natin. Diretso na muna natin ito kay Colonel Louis de Maala. Apo. Okay kayo dyan, ma'am. This is now the pinaka-headquarters. Ito yung pinuntahan ninyo just last February 22. Tama? And then tututukan po ito ng wanted sa radyo. Tutulungan po kayo para matutukan to get to the bottom of it. We're not saying na may mali. Kung talagang sarili niyang decision, nagpakamatay siya, then let the family see proof of that para mapanatag ang loob nila. Diba? Yes, ma'am. Mm-mm. Kaya naman tanggapin eh, basta merong pruweba. Okay. Hindi yung nagkakasalungat, yung mga nakikita at nababasa ng pamilya.